Good morning mga beshies! Ito na naman ang ating mga cats. Si Romina. Ayan. Si Daniela. Ito. Si Tomtom. Ayan. So, ito yung cat food nila. Marinig lang nila ang shake, shake, shake na yan. Gutom na yan. Sige, pakain muna tayo. Wait lang ha. Oo. Oh. Dali lang, mahirap may hawak. Yan. Kalahating kilo lang binili kong cuties. 65 na yan.